Magandang araw sa inyo, Karine, at sa mga masugid na tagapakinig ng Ang Manlalakbay Channel. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayang lahat. Itago niyo lamang pala ako sa pangalang Asgar. 67 taong gulang na ako ngayon. Wala akong libangan kundi ang makinig sa iba't ibang kwento na ibinabahagi ng ating mga mandirigma mula noon hanggang ngayon. Dahil doon, ay naiengganyo rin akong ibahagi ang aking kwento sa inyong channel, Karine at Sir Froy. Ngunit bago ko yun simulan, ay nais ko na agad na humingi ng paumanhin sa inyo kung magagalit kayo sa simula ng kwento. Pero kahit na ganoon, ay sana pakinggan nyo pa rin hanggang sa huli. Nakatira nga pala kami sa isang liblib na baryo sa isang bayan ng Laguna. Bata pa lamang ako ay kinalakihan ko na ang panggagamot ni Tatay Moses sa mga taong may sakit, nasapian ng mga engkanto o kaya ay ang mga naaswang. Isa kasing magaling na albularyo si Lolo Simo, kung kaya't ipinamana niya yon sa aking ama. Mabait si Tatay Moses sa lahat ng mga taong lumalapit sa kanya. Halos araw-araw ay nasa labas lang siya at nanggagamot. Minsan kapag nasa bahay naman siya, ay wala rin siyang halos oras para sa amin dahil nagpupunta naman ang mga tao sa aming bahay. Yun ang dahilan kung bakit medyo lumayo ang loob ko sa kanya. Lalo pa kapag hindi niya pinapabayad ang mga taong ginagamot niya sa malaking halaga. Kaya ang kalalabasan ay si Nanay Patria ang halos malaki ang ambag sa bahay. Yun din ang madalas na pag-awayan nilang dalawa dahil hirap na rin si Nanay. Hanggang sa magdesisyon na tumungo sa ibang bansa si Nanay para makatulong sa amin ng mga anak niya. Dahil kung mananatili siya sa poder sa amin sa probinsya ay baka wala na kaming makain. Ayaw pumayag ni Tatay sa gustong yun ni Nanay. Pero wala siyang magawa dahil buo na ang pasya ni Nanay na umalis. Kinausap din kami ni Nanay tungkol sa kanyang desisyon. Sinabi niya sa amin ng mga anak niya na kailangan lang niyang gawin ang pag-aalis para sa aming pag-aaral at kinabukasan. Doon nagsimula ang galit ko kay Tatay Moses, lalo na noong umalis si Nanay para tumungo sa ibang bansa. Kahit na umalis na si Nanay, ay walang pagbabago kay Tatay Moses. Napapabayaan niya kaming mga anak niya, kung kaya't ako na halos ang nag-aalaga sa mga kapatid ko. Hanggang sa kunin na nga ng mga tiyahin ko na mga kapatid ni Nanay ang 2 kong kapatid para alagaan. Gusto rin sana nila akong kunin, pero hindi pumayag si Tatay. Yun ang simula ng pagtuturo niya sa akin na manggamot. Marami siyang mga ipinakita sa aking mga anting-anting o mutya na tumutulong sa kanya para pagalingin ang kanyang mga pasyente. Doon din nagsimula ang interes ko sa panggagamot. Pero tinatak ko sa aking isipan na sirain ko ang reputasyon ni Tatay para iwan na niya ang pagiging albularyo. Marahil, naisip ko ang bagay na yon dahil sa galit at puot ko sa kanya. Binigay niya sa akin ang isang mutya ng agila at ang anting-anting ng San Diego na siyang nagbibigay ng kakayahan para pagalingin sa sakit ang isang tao. Pinag-aralan ko ang ibinigay niya sa akin ng may pag-aalinlangan at determinasyon. Sa aking pagnanais na sirain ang reputasyon ng tatay ko, ay nagbigay yon ng motibasyon sa akin upang higit pang magtuon sa pag-aaral sa paggamit ng anting-anting ng San Diego at mutya ng agila. Sa tuwing nagdarasal ako at nag-uorasyon, ay may kakaibang lakas ang aking nararamdaman. Parang nagbibigay ito ng enerhiya sa aking buong katawan na hindi ko maipaliwanag. Pinapanatag nito ang loob ko na siya namang ipinagtataka ko ng lubos. Ngunit
hindi pa rin mawawala sa isip ko ang kalabanin si Tatay Moses kapag dumating ang tamang araw. Gusto kong iparating sa kanya na wala siyang patutunguhan sa kanyang ginagawa, na nang dahil sa pagiging albularyo niya ay nasira ang buo na sana naming pamilya. Doon nagsimula kung bakit ako nagalit at kinamumuhian ng aking ama. Dala-dala ko yun hanggang sa aking paglaki. Ilang taon nang lumipas, naging isa na rin akong ganap na albularyo. Tulad ng aking ama, ay marami na rin akong napagaling na mga tao. Marami na rin akong mga pinaslang na mga aswang at natulungang mga tao. Kaso nga lang, hindi katulad ni Tatay Moses na gumagamot kahit walang bayad o kapalit. Ako kasi ay gumagamot na may bayad talaga. Kaya yun ang pinag-aawayan naming dalawa ni Tatay Moses. Tutol siya sa paraang pagtulong ko sa aking kapwa na may bayad. Taong 1980, isang araw nun, abala ako sa paggawa ng puluhan ng aking tabak nang biglang dumating si Tatay Moses. Galit na galit siya habang sinisigaw ang pangalan ko. Asgar! Asgar, nasan ka? Mag-usap na tayong dalawa. Tay, nandito ako. Ano ho ba yon? Kanina pa kita hinahanap. Ano tong sinasabi ni Bernard sa akin? Na ayaw mo raw tulungan yung anak niyang nayanggaw. Ha? Sa ayaw ko silang tulungan, tay eh. May hinihingi ako sa kanilang bayad, pero hindi nila maibigay. Abat, yan ba ang tinuro ko sa'yo, ha? Binigyan nga kita ng anting-anting para tumulong ka sa kapwa. Pero inaabuso mo naman. Hindi kita tinuruan na maging antingero at albularyo para lamang pagkakitaan ng kakayahan mo. Kaya nga binigyan ng kakayahan para kumita eh. Ito ang trabaho natin, tay. Anong kakainin natin kung puro tulong ka na lang? Kakalam na ang sikmura mo sa kakatulong. Sila may napapala. Tayo, wala. Tulad na lang noon. Hindi mo nagawang isipin. Anong nangyari? Umalis si nanay na hanggang ngayon wala nang paramdam. Tapos, kinuha ang mga kapatid ko na ngayon mukhang kinalibutan na rin tayo. Ilang taon na ang nakalipas, anak? Hanggang ngayon pa ba'y iniisip mo pa rin yan? Isa pa, hindi ko alam na may hinanakit ka pala sa akin. Kaya ka ba nagka-interesado na maging altingero at albularyo dahil dyan? Oo, tay. Pinili kong sundan ng yapak mo para ipamukha ko sa'yo na hindi lahat ay nadadaan lang sa tulong. Sisirain ko ang reputasyon mo sa pagkita ko ng pera sa panggagamot ko. Wala namang mawawala eh. Kumikita ako. Natutulungan ko sila. Kung ayaw nila, edi sa'yo sila lumapit. Total, magaling ka naman dyan eh. Huwag kang bastos, Asgar. Baka nakakalimutan mo. Ama mo pa rin ako. Ama? Oo, siguro noon. Pero simula nang mawasak ang pamilya natin, wala na akong ama na itinuturing. Anak, ano bang magagawa ko para? Wala na. Wala na, tay. Hindi mo na mabubuo ang nawasak. Kahit ano pa ang gawin mo, hindi mo na maibabalik ang pamilya natin. Sige na, malis ka na dyan. May ginagawa pa ako. Anak, mag-usap tayo. Wala na tayong pag-uusapan pa, tay. Kung gusto mong tulungan si Bernard, ikaw nang bahala sa kanya. Narinig kong bumuntong hininga si Tatay Moses bago niya naisipang umalis na lamang at iwan ako sa balkonahe ng aming bahay. Tanaw ko na lamang ang papalayo niyang likuran sa akin. Huminga ako ng malalim bago ko ibinalik ang aking pansin sa aking ginagawa. Kahit anong pakiusap sa akin ni Tatay, ay hindi na niya mababago ang isip ko. Nakatatak na talaga sa akin ang ginawa niya. Siya pa rin ang sinisisi ko kung bakit nasira ang aming pamilya. Sumapit ang hapon, hindi pa rin nakakabalik si Tatay Moses. Sa isip ko noon ay marahil
Tinulungan nga niya si Bernard at ang anak nitong nayanggaw ng isang gabunang aswang. Dala ko ang isang tasa ng kape na tumungo sa balkonahe para doon tumambay. Nang matanaw ko ang kaibigan kong si Emilio na papunta sa bakuran. Kumunot agad ang noo ko sa pagtataka. Oh, Emilio! Anong ginagawa mo rito, ha? Hapon na! May kailangan ka na naman ba? Pambihira ka talaga, pre. Hindi ka man lang ba mag-aalok ng kape mo? Sandali lang talaga. Hinihingal pa ako eh. Ay. Umupo siya sa kahoy na upuan sa kabumuga ng hangin. Ako naman ay pinatong ang tasa sa ibabaw ng pahabang mesa na naroon sa balkonahe. Binigay ko na yon kay Emilio at mukhang nauuhaw siya. Mabilis naman niyang dinampot sa ininom. Pero agad din naman niyang nabuga nang mapaso ang kanyang dila. Tawang-tawa ako sa nangyari. Walang niya, ang init pala. Kita mong umuusok eh. Iinumin mo agad. Akala ko kasi mabahaw na eh. Oh, anong sadya mo rito? Di ka naman pupunta ng bahay kung wala kang kailangan eh. Alam na alam mo talagang pakay ko ano. Pero hindi ako nangangailangan ng tulong pare. Oh, sino naman? Si Mang Bernard. Hindi na kayanan ni Mang Moses ang paggamot sa anak niya. Narito ka dahil pinapatawag ka ng tatay mo. Kung hindi mo raw siya tutulungan sa anak ni Mang Bernard, baka mamatay na lang yun. Pambihira talaga oh. Marami na kaming natalong mga aswang. Pero hindi pa rin sila maubos-ubos eh. Isa pa ha, hindi ako tutulong kapag walang bayad. Problema na nila yun dahil hindi sila nag-iingat sa mga kinakain nila. Ibang klase ka rin talaga, Asgar ano? Hindi ka man lang ba nakakaramdam ng awa doon sa anak ni Mang Bernard? Isa pa, mukhang susugurin na rin ni Mang Moses ang aswang na may gawa nun sa anak ni Mang Bernard. Kung hindi mo tutulungan ng tatay mo, baka ako nang mangyari doon. Ay, nako. Kung pinapunta ka lang dito ng ama ko, Emilio, para kausapin ako at baguhin ang isip ko, wala kang mapapala. Buo na ang pasya ko na hindi ko tutulungan si Mang Bernard hanggat hindi siya magbabayad ng 3,000 piso. Pero pare, walang-wala rin sila. Kahit awa na lang oh, saka mo na lang sila singilin kapag nakakaluwag-luwag. Wala akong oras para makipagtalo sa'yo, Emilio. Umalis ka na nga pare. Umiling si Emilio dahil sa sinabi ko. Tumayo siya mula sa kanyang pagkakaupo at saka ako tinapik sa aking balikat bago siya tuluyang umalis. Ako naman ay napahilamos noon sa aking muka at sumandal sa upuan. Paulit-ulit na umalingaw-ngaw sa aking isipan ang mga sinabi ni Emilio at ni Tatay Moses sa akin kanina. Parang inuusig ako ng aking konsensya ng mga sandaling yon. Pero nilalabanan ko yon at pilit na sinisiksik sa aking isipan na hindi ako magpapadala sa aking emosyon. Pero ilang sandali ang lumipas ay inis kong kinuha ang gawa kong tabak at itinali yon sa aking bewang. Kumuha rin ako ng isang maliit na punyal at inipit yon sa aking bewang. Napatingin ako sa altar at saka nagdasal ng isang Latin. Habang binibigkas ko ang bawat salita ay parang may enerhiya na bumabalot sa akin. Nang matapos ako ay mabilis akong lumabas ng bahay. Agad akong tumungo sa bahay nila Mang Bernard. Nagulat pa siya nang makita ako. Maging si Tatay Moses at Emilio ay nagulat din habang pinipigilan ang anak ni Mang Bernard na nagwawala. Base sa unang tingin ko rito at pakiramdam ay nasa bingit na ito ng kamatayan. Nangingitim ang ilalim ng mga mata nito na para bang hindi nakatulog. Malaki rin ang ipinayat nito na parang hindi nakakain sa loob ng 1 buwan. Naglalaway na parang baliw. At nagwawala ito na parang gusto na niya kaming kainin. Pero hindi nito magawa dahil nakatali ang 2 kamay nito sa haligi ng kanilang bahay at nakabusal ng tela ang bunganga. Kaawa-awa ang kalagayan nito. Humakbang ako palapit kay tatay at tinignan ko ang anak ni Mang Bernard. Sinipat ko ito sa noo
at doon ko nalaman na isang malakas na yanggaw ang ginamit dito. Nilalabanan pa ng katawan niya ang nilalang na isinalin sa kanya. Kapag hindi pa tayo gagawa ng hakbang, ay baka huli na ang lahat. Ikaw na muna ang bahala rito, anak, at ako ang susugod sa aswang na gabunan. Hindi, tay. Dito lang kayo. Ako nang pupunta ron. Mas magaling ka pagdating sa paggamot sa nayanggaw. Ako naman ay magaling sa pakikipaglaban sa mga aswang. Yun oh, ang yabang mo pa rin, pare. May bayad dito, ha. Hindi lang ako makatanggi dahil nakiusap ka. Ako nang magbabayad. Ito, mukhang pera ka talaga oh. Bakit? Ganun naman dapat talaga. Anak, sige na. Tumungo ka na ron sa bahay ng aswang. Wala na tayong oras. Napatingin ako kay Tatay Moses nang marinig ang sinabi niya. Tumayo na ako at saka ko tiningnan si Mang Bernard. Tinanguan ko lang ito bago ako tuluyang umalis. Habang nasa daan patungo sa bahay ng aswang na gabunan, ay naguusal ako ng dasal at orasyon. Hindi ako tumitigil para mas palakasin ko pa ang aking mutya ng agila. Alam ko kasi na hindi basta-basta lang matatalo ang isang gabunan. Ito ang segunda sa malakas na uri ng aswang. Una, ang mga bangkilan. Pagdating ko sa bahay ng aswang na gabunan na si Pidring, ramdam ko na agad ang masamang presensya nito. Pero malakas ang enerhiyang nagmumula sa loob. Noon ay napagtanto kong malakas nga talaga na aswang si Pidring. At hindi na rin ako nagtataka kung bakit hindi nakayanan ni tatay gamutin ang anak ng Mang Bernard at kung bakit kinakailangan na paslangin ang aswang na nagyanggaw. Noon ay nalaman kong kinakailangan talagang patayin si Pidring para mailigtas ang anak ni Mang Bernard. Walang kapitbahay si Pidring at tanging nag-iisa lamang ang kanyang bahay kubo sa gitna ng isang masukal na gubat. Biglang lumabas si Pidring mula sa loob ng kanyang bahay. Naabutan niya akong nagmamasid sa buong paligid. Isang ngisi ang sumungaw sa kanyang mga labi habang nakatitig sa akin. Hindi niya marahil inaasahan na naroon ako sa mga sandaling yun. Shh! Anong ginagawa mo rito, bata? Malapit nang sumapit ng gabi ah. Hindi ka na dapat pa nagpapagabi, Asgar. Hindi mo na ako kailangan pagsabihan, Mang Pedring. Isa pa, huwag na tayo magmaang-maangan pa. Alam ko na, alam mo kung bakit ako naririto. Ganun ba? Hindi ba ninyo napagaling ang anak ni Bernard kung kaya't narito ka? Hindi mo pala kayang walain ang nilalang sa tiyan niya, ha? Kakayanin naman sana. Kaso, hindi yung ganun kadali eh. Narito ako para mapadali ko ang lahat. Alam mo na sigurong ibig kong sabihin. Pwes, hindi na ako magsasayang pa ng oras. Magsimula ka na sa plano mo, Asgar. Lalabanan kita hanggang kamatayan. Mabuti pa nga, Mang Pedring, nang matapos na ang araw na ito. Mabilis na sumugod sa aking kinaroroonan si Mang Pedring. Ramdam ko ang itim na enerhiya nito habang papalapit siya sa akin. Nagbakawala siya ng isang suntok sa aking muka na hindi ko agad nailagan. Sumadsad ako sa kanyang bakuran pero agad din naman akong nakatayo. Ngumisi ako, saka pinahid ang dugo na namuo sa aking gilid ng mga labi. Napatawa si Pedring habang umiling-iling siyang nakatingin sa akin. Kumuyom ang dalawang kamay ko at agad na sumugod sa kanya. Lumundag siya paitaas at tumungo sa akin. Kung hindi ako nagkakamali ng mga sandaling yon, ay ginagamit na Pedring ang kapangyarihan ng itim na bertud. Malakas ang enerhiyang nagmumula sa kanya at aminado ko ng mga sandaling yon na hindi siya basta-basta mapapatumba. Agad akong umiwas nang sumipa siya patungo sa aking direksyon. Ramdam ko ang malakas na hangin na dumaan sa aking muka dahil sa lakas ng kanyang sipa. Ngumisi siya at agad na kumilos.
Nagpakawala siya ng sunod-sunod na suntok habang may inuusal siyang isang dasal. Mabilis ko naman yung nilabanan. Nagpakawala ako ng isang malakas na sipa at natamaan ang aswang nagabunan sa kanyang dibdib. Sa lakas ng sipa ko ay sumadsad siya sa lupa at napadura ng dugo. Hinugot ko ang aking tabak at itinuro ang dulo nun na kumikislap kay Pedring. Mabilis na bumangon si Pedring. Pilit inaayos ang kanyang sarili kahit kitang-kita ang pagdurusa sa kanyang mukha. Habang tumatayo siya, ay nanginginig siya at puno ng galit ang kanyang mga mata. Ramdam ko ang kapangyarihang dumadaloy sa paligid. Parang hangin na nagiging mabigat habang siya'y patuloy na umuusal ng mga dasal na alam kong masama. Hinigpitan ko ang hawak sa tabak na kumikislap ang talim dahil sa palubog na araw. Unti-unti akong lumapit sa kanya at sa bawat hakbang ko ay parang kulog na bumabasag sa katahimikan ng hapong yon. Alam kong hindi ko mapapatumba agad si Pedring at marami pa akong lakas na ilalabas bago mangyari yon. Ngunit kinakailangan ko nang mag-isip ng paraan kung paano ko mapapadali ang lahat. Sa hindi inaasahan, ay bigla na lamang siyang sumugod. Nag-aapoy ang kanyang mga mata. Sinubukan niyang dakmain ang aking braso, ngunit agad akong nakaiwas ng mabilis at pinaikot ko ang aking tabak sa hangin. Tila taglay ko ang pagiging isang agila nang lumutang ako sa ere at bumulusok pa ibaba. Huwag kang mangahas na labanan ako, Pedring, dahil sisiguraduhin ko na hindi ka magtatagumpay. Susubukan ko, Asgar. Hindi ako basta sumusuko ng ganun na lang. Hindi pa nag-uumpisa ang tunay na laban. Ngumisi ako sa kahumiyaw nang ihataw ko ang aking tabak patungo sa kanya. Muntik ko na siyang nataga kung hindi lang siya nakaiwas agad. Naghabulan kaming dalawa. Lumutang ako sa ere na parang lumilipad at siya naman ay panay ang takbo paikot sa bakuran ng kanyang bahay. Noong huminto ako, ay pinatalas ko ang aking mga mata katulad ng isang agila. Maging ang aking pandinig ay pinalakas ko rin para kahit na nakapikit ako ay ramdam ko ang kanyang presensya. Muli niya ako nilusob, ngunit sa pagkakataong yun, isinugod ko ang aking tabak sa kanyang direksyon. Sa isang mabilis na galaw, nasugatan ko siya sa braso. Napaatras si Pedring na humihingal at muli kong itinutok ang dulo ng aking tabak sa kanyang dibdib. Napaigtad si Pedring habang hinahawakan ang sugat sa kanyang braso. Nakita ko sa kanyang mga mata ang puot para sa akin. Bukod sa puot at galit, nakitaan ko rin ang takot ang kanyang mga mata na tila ba alam niyang hindi niya kayang baliwalain ang kapangyarihan ng tabak na hawak ko. Huminga siya ng malalim at muli na namang bumigat ang hangin sa paligid namin. Hindi ka magtatagumpay sa kasamaan mo, Pedring. Ako ang magwawakas sa kasamaan mo. Kung gusto mo bang buhayin kita, bawiin mo ang yanggaw sa anak ng Mang Bernard. Bawiin? Hindi ko na mababawi pa ang yanggaw, bata. Dalawa lang yan eh. Tatanggapin ng katawan niya ang pagiging aswang o ang lamunin siya tuluyan ng nilalang. Alin man sa dalawa, wala na akong kakayahang mabawi yun. Akala ko ba'y albularyo ka? Bakit hindi mo gawin? Tumahimik ka. Isang malakas na uri ng pagyanggaw ang ginawa mo. Kaya wag na tayong maglokohan dito. Kung hindi mo ako bibigyan ng kasagutan, tatapusin na lang kita. Yun lang ang paraan para hindi na ako mahirapan sa pakikipag-usap sa'yo. Akala mo ba matatapos mo ako ng ganun lang? Pwes, nagkakamali ka, bata. Pagkasabi niya nun, ay inilabas niya ang isang maliit na bote mula sa kanyang bulsa. Agad niyang binasag ito sa lupa at mula rito ay lumabas ang makapal na usok. Kulay itim yun at napakabaho.
na agad akong pinaligiran. Nagsimula akong masamid, kinakalaban ang paghinga sa nakakasulasok na amoy. Napamura ako ng malakas. Hindi ko akalain na may ganoong uri ng panangga si Mang Pedring. Nag-usal ako ng orasyon sa mga sandaling yon. Sa bawat bigkas ko ay inaangat ko naman ang tabak na aking gamit upang pawiin ang usok. Lumutang ako sa ere at tulad ng isang agila ay parang may dalawang pakpak ako sa aking likuran at hinawi ang makapal na usok na yon. Nang mahawi ang dilim, nakita kong muling nakatindig si Pedring. Ang sugat sa kanyang braso ay unti-unting naghilom. Sa aking nasaksihan ay hindi ako nagpatinag. Mas lalo lamang nadagdagan ang determinasyon kong tapusin siya. Ibinaba ko ang aking kamay at tumawag sa lakas ng aking sariling mutya. Ang mutya ng agila na ibinigay sa akin ng aking ama. Habang nag-uusal ako ng dasal, ay dumaloy naman ang enerhiya mula sa mutya ng agila patungo sa akin. Nagpapalakas sa bawat hibla ng aking katawan. Nagsimula akong magsalita. Binibigkas ang mga sinaunang panalangin na itinuro sa akin ni Tatay Moses. Kitang-kita ko ang panginginig ni Pedring, pero sinubukan niya pa rin gumisi at nagpakatapang. Sa sandaling yon, unti-unti nang nilalamon ng kadiliman ang buong paligid. Mabilis namang nagpalit ng kanyang anyang aswang si Mang Pedring. Napakaputi ng kanyang buhok. Matatalim na matutulis ang kanyang mga ngipin at mga kuko. Napakamatipuno ng kanyang katawan na parang kasing tigas ng bato. Sa huling pagkakataon, binato ko ang aking tabak papunta sa kanyang direksyon. Naglabas ito ng nakakasilaw na liwanag na agad na bumalot sa katawan ni Pedring. Pagkatapos nun, ay tumarak ito sa dibdib niya, dahilan para matigilan siya't nanlaki ang kanyang mga mata. Kasunod nun, umusal ako ng isang orasyon para kunin ang itim na bertud sa kanyang katawan. Isang malakas na sigaw ang kumawala mula sa kanyang bibig. Nagbabaga ang mga mata niyang nakatingin sa akin. Sa isang iglap, lumuhod siya sa lupa habang hinahabol ang kanyang hininga. Tumigil ako sa pagbigkas ng orasyon dahil sa aking paghingal. Pagkatapos kong makahinga, ay agad kong itinuloy ang aking pagdarasal. Unti-unting nanginig si Mang Pedring sa aking harapan. Ilang saglit pa nun ay sumuka siya ng itim na likido. Iniluwal niya ang itim na bertud. Pagkatapos nun, ay tuloy na siyang bumagsak sa lupa na dilat ang mga mata. Biglang tumahimik ang paligid at tanging paghinga ko na lamang ang aking naririnig. Dahan-dahan akong lumapit kay Pedring. Hinawakan ko ang aking tabak, saka buong lakas ko yung hinugot mula sa katawan ni Mang Pedring. Sumirit agad ang itim na dugo mula sa kanyang dibdib na natapon pa ang ilan sa akin. Kinuha ko agad ang itim na bertud na iniluwa niya at buong lakas ko yung binasag. Dinurog ko yon ng pinong-pino para wala na yung mapinsala pa. Nang matapos ko yung gawin, ay pinagdikit ko ang aking dalawang palad at nag-usal ng dasal para sa pagkamatay ni Mang Pedring. Tumayo ako, itinaas ang aking tabak at tumingin sa kalangitan. Nagpasalamat ako sa Diyos dahil hindi niya ako inayaang matalo laban kay Mang Pedring. Nang matapos ako, ay agad kong sinunog ang katawan ng aswang. Pagkatapos nun, ay muli akong bumalik sa bahay ni Mang Bernard. Pagdating ko ron, nagdarasal na si Tatay Moses. Mukhang magaling na ang anak ni Mang Bernard. Lumapit naman agad sa akin si Emilio na nakangiti. Kumusta pare? Natalo mo na siguro ang aswang dahil nakuha na ng tatay mo ang itim na bertud sa katawan ng anak ni Mang Bernard.
Oo pre, natalo ko siya. Mabuti naman at nakuha ng bertud sa katawan ng bata. Sandali nga pala, huwag niyong kakalimutan yung bayad niyo sa akin ha. Pambihira ka talaga pare. Oo na, makukuha mo mamaya. Maghintay ka lang at hindi pa tapos si Mang Moses oh. Naninigurado lang ako pare. Mahirap kaya makipaglaban sa gabunan na yun. Malakas siya kumpara sa mga nakalaban kong aswang noong mga nakaraan ha. Pero salamat talaga pare ah. Tinulungan mo ang anak ni Mang Bernard. Oo nga pala. Bakit ka masyadong nakikisali? Hindi ka naman kaano-ano ng Mang Bernard ha. Ano ka ba? Kaibigan siya ng ama ko no. At syempre, kailangan ko tulungan sila. Umiling na lamang ako sa naging sagot na yon ni Emilio. Alam ko naman kasi na matulungin talaga siya pagdating sa aming nayon. Alam ko rin kung bakit niya yung ginagawa. May balak kasi siyang tumakbo bilang kapitan sa susunod na eleksyon. Pero hindi ko na yung binanggit pa. Ayaw ko rin na masira ang kanyang pangarap. Kahit pa paano, ay naging tapat ko siyang kaibigan. Pagkatapos na masiguro ni Tatay Moses na ayos na ang anak ni Mang Bernard, ay nagdesisyon na akong umuwi sa bahay. Agad akong nagpahinga pagdating sa aking silid. Tinignan ko ang ilang galos na natamo ko mula sa pakikipaglaban kay Mang Pedring sa malaking salamin. Napahinga ako ng maluwag nang makita kong humilom na ang mga yon dahil sa kapangyarihan ng San Diego. Kasalukuyan akong naglilinis ng aking tabak sa sala nang dumating na si Tatay Moses. Agad siyang lumapit sa akin at inabot ang 3,000 piso. Sa mga sandaling yon ay parang inuusig ang konsensya ko sa pagiging mukhang pera ko at maging sa ginagawa ko. Tinignan ko ang inaabot na pera ni tatay. Maski ako ay nagtataka kung bakit nagdadalawang isip na akong kunin yun mula sa kanya. Na noon ay mabilis ko lang yun kunin at ibubulsa. Subalit sa pagkakataong yun ay napapaisip na ako ng malalim. Ito yung bayad ni Bernard sa pagtulong mo kanina. Tay, ibalik niyo na lang sa kanya. Hindi ko na pala yung kailangan. Ano bang nangyari at biglang nagbago yata ang isip mo? Hindi ba ito lang naman ang gusto mo? Nagbago na ang isip ko. Hindi ko na pala kailangan yan. Nakakapagtaka. Ano ang nagpabago ng isip mo? Sana tuloy-tuloy na yan nang maging maayos na ang pagtulog mo sa ating mga kabaryo. Pero tanggapin mo na ito. Sana anak magkaayos tayong dalawa. Gusto kong magsimula ulit tayo. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na magawa ko yun. Sana mapatawad mo pa ako anak. Hindi ako sumagot sa huling sinabi niya. Nanatili akong tahimik ng mga sandaling yon. Narinig ko siyang bumuntong hininga. Sa kanya ipinatong ang pera sa ibabaw ng mesa. Tumungo siya sa kusina para maghanda ng hapunan. Pinatapos ko na muna siyang kumain bago ako sumunod. Noong nasa hapagkainan na ako, ay lumabas siya ng bahay. Napansin kong may dala siyang tabak saka isang buntot ng pagi. Ang nasa isip ko ng mga sandaling yon ay may pupuntahan na naman siyang aswang o kaya ay baka roronda siya sa buong baryo namin. Hinayaan ko na lang siya dahil madalas niya naman niya yung gawin. Isa pa'y tungkulin din naman niya yun bilang isang antingero na manggagamot. Pasado 10:00 na ng gabi pero hindi pa rin bumabalik si Tatay Moses. Hindi ko maiwasan ang mag-alala sa kanya. Kadalasan 10:00 yun nang umuwi ng bahay Bakit hanggang ngayon wala pa rin siya? May nangyari kaya kay tatay? May nakalaban kaya siyang aswang? Hindi. Alam kong kaya niya yung mga yun. Wala akong dapat na ipag-alala. Matapos kong kausapin ang aking sarili, ay muli akong bumalik sa aking silid. Pero agad din akong lumabas. Sinuot ko ang aking anting-anting na San Diego at mutya ng agila.
Kinuha ko ang aking tabak at punyal na nakasabit sa dingding. Saka ko yun itinali sa aking bewang. Humarap ako sa altar, saka lumuhod doon at nag-usal ng isang taimtim na panalangin. Nang patayo na ako, nang matapos ako magdasal, ay nakarinig ako ng sunod-sunod na kalabog sa labas. Bigla ko nalang naramdaman ang pag-init ng aking anting-anting. Ay, pambihira. Ngayon pa sila lumusob. Kung kailan ko hahanapin ang aking tatay. Lumabas ako ng bahay at sumalubong sa akin ang tatlong lalaki. Nakilala ko agad ang isa na si Mondo. Isa sa aswang na matagal na rin naming hinahanap ni Tatay Moses. Ngumisi agad siya nang makita niya ako. Pinagmasdan ko ang buong paligid para masiguro kung marami sila. Pero nang makita kong tatlo lang sila, ay bumaba ako ng hagdan at hinarap ko silang lahat. Ano bang lakad ninyo? At naparito kayo ngayong gabi? Asgar! Hindi ka ba nag-aalala sa tatay mo kung bakit hindi pa siya umuwi ngayong gabi? Anong ibig mong sabihin? Bakit? Nakalaban ba ninyo ang ama ko? Ay, sabihin na nating hindi sinasadya na magtagpo kaming dalawa kanina. Ayun! Nagkaroon ng matinding labanan na namagitan sa aming dalawa at sa kasamaang palad, natalo ko siya. Anong ginawa niyo sa kanya? Ha? Oh, bakit? Akala ko ba'y hindi kayo magkasundo ng tatay mo? Akala ko ba'y pagkalaban kayo pagdating sa pagiging isang manggagamot? Bakit tila yata nag-aalala ka para sa kanya? Ayaw mo nun? Mapapadali ang problema mo. Kapag mawala siya, wala ka ng karibal sa pagiging antingero at albularyo. Wala nang tututol sa kung ano ang gusto mong gawin. Walang yaka. Wala akong intensyon na mangyari ang lahat ng sinasabi mo. Magbabayad ka oras na may ginawa ka sa ama ko. Akong makakalaban mo, Mondo. Aba, kung ganun pala'y may malasakit ka pa pala sa ama mo. Hindi nga ako nagkamali. Kung gusto mo pa siyang makitang buhay, isuko mo sa amin ang anting-anting ng San Diego at ang mutya ng agila. Nakakapagtaka. Bakit mo alam ang lahat na nangyayari sa buhay namin ng ama ko? At bakit alam mo ang tungkol sa dalawang anting-anting na taglay ko? Asgar, ginagamit mo ba talaga ang isip mo? Hindi mo ba alam na marami akong mga mata at tenga sa buong paligid? Palagi ko kayong binabantayang dalawa. Saan man kayo naroroon. Pinaghahandaan ko ang araw na ito na pagharap sa inyong dalawa. Noon pa may gusto ko na kayong tapusin dahil kayo ang dahilan kung bakit walang nabubuhay na mga katulad naming aswang. Dapat lang sa inyo yun dahil kasamaan ang dala nyo sa mga tao. Pwes, magbabago na ngayon, Asgar. Kung gusto mong iligtas ang ama mo at mabuhay pa siya, puntahan mo siya doon sa teritoryo ko. Alam mo na kung saan ka pupunta. Bilisan mo bago pa mainip ang mga kampon ko. Pagkatapos yung sabihin ni Mondo, ay mabilis na silang naglaho sa dilim. Napamura ako ng sunod-sunod habang napasabunot sa aking buhok. Kung ano man ang pinaplano nila, ay handa ko silang harapin. Ang mahalaga lang sa akin ngayon ay ang mailigtas ang aking ama. Bumalik akong muli sa loob ng bahay, saka ko binuklat ang libro ni tatay. Hinanap ko roon ang orasyon kung paano matatalo ang maraming mga aswang at kung papaano pa mas palakasin ang aking anting-anting. Hindi ko rin maiwasan ang magtaka kung paano nila natalo si Tatay Moses. Gayong magaling siya pagdating sa pakikipaglaban sa mga aswang. Mas maalam siya kaysa sa akin.
Kumuyom ang kamao ko sa inis at galit. Nang matapos kong basahin ang isang orasyon, ay nagsimula akong manalangin sa Diyos. Humingi ako sa Kanya ng tulong na sana'y tulungan niya akong iligtas ang aking ama at sana'y nasa mabuti itong kalagayan. Wala na nga akong ibang sinayang na oras at agad akong tumungo sa teritoryo ni Mondo. Pagdating ko roon, ay sumalubong agad sa akin ang kanyang mga kasama. Mukhang kanina pa nila ako pinaghahandaan na dumating. Nakita ko ang aking amang nakatali pabaligtad sa sanga ng isang puno ng kahoy. Wala siyang malay. Nasa ibaba ng kanyang ulo ay ang malaking kawa. Natanaw ko si Mondo na bumaba ng kanyang tahanan. Ang ngisi niyang ibinibigay sa akin ay parang nangahamon. Parang ipinaparating niya na silang mga aswang ay hindi ko matatalo sa mga sandaling yon. Abay, hindi ko akalain na pupunta ka talaga, Asgar. Mukhang handa mong gawin para lamang mailigtas ang iyong ama. Pero, maililigtas mo kaya siya mula sa akin at sa mga kasama ko? Hindi makatao ang ginawa ninyo sa ama ko. Ano? Gagawin niyo ba siyang hapunan kung di ako dumating? Ano ang rason at ginagawa mo ito, Mondo? Gagawin talaga namin siyang pagkain kung hindi mo siya sisiputin. Ngayong dumating ka, kayong dalawa ang gagawin naming hapunan. Isa pa, wala naman akong dahilan kung bakit ko ito ginagawa. Gusto ko lang malaman kung gaano kayo kalakas. Mababaw ang rason mo, Mondo. Sana'y hinarap mo na lang kami ng aking ama ng patas. Kung yun ang gusto mo, bakit hindi na lang natin simulan nang malaman mo kung malakas nga kami o hindi? Yan ang gusto ko sa'yo, Asgar. Wala kang pinapalampas na oras. Hala, sige! Humigpit ang pagkakahawak ko sa aking tabak nang sumenya si Mondo sa kanyang mga kasama para sugurin ako. Bigla silang nagpalit sa isang napakalaking itim na aso. Marami silang mga aswang at mukhang mapapagod ako kapag kakalabanin ko silang lahat, lalo na at nagpahuli si Mondo. Pinagmasdan ko ang mga aswang na malalaking itim na aso. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa dilim, puno ng galit at pagnanasa sa dugo. Alam kong hindi magiging madali ang laban na ito. Alam kong mahihirapan ako bago ko mailigtas ang aking ama. At sana nga'y mailigtas ko siya at hindi pa huli ang lahat. Humigpit palalo ang pagkakahawak ko sa tabak. Sa oras na yon ay rinig na rinig ko ang malakas na tibok ng aking puso. Maraming sumagi sa isip ko. Kasama ko si Tatay Moses. Para tuloy gusto kong sisihin ang mga araw kung saan kinamuhian ko siya at kahit ni minsan ay hindi ko pinahalagahan ang pagiging ama niya sa akin. Napatingin akong muli sa mga kampon ni Mondo nang umalulong ang mga ito. Sa isang iglap, nagsilundagan ang mga asong aswang papalapit sa akin. Ang kanilang mga pangil ay matutulis. Naglalaway sila habang nakalabas ang kanilang mga dila. At ang mga kuko nila ay naglalabas ng nakakakilabot na tunog. Sinalubong ko ang mga asong nauna patungo sa aking kinatatayuan. Agad kong iniwasan ang isang asong akma na sana akong kakagatin sa aking braso. Agad kong pinaikot ang aking tabak at walang pagdadalawang isip na tinaga ko ito. Ang isa naman na pasugod sa akin ay hiniwa ko ang leeg nito, dahilan para mapugutan ito ng ulo. Napaatras ang katawan nito at tubilamsik ang itim na dugo sa hangin. Sumigaw si Mondo. Galit na galit siya habang nakatingin sa akin. Hindi makapaniwalang marami na ang napatumba ko sa kanyang mga kampon.
Inilabas ko ang aking anting-anting ng San Diego at inusal ko ang isang orasyon. Biglang lumiwanag ang paligid. Isang bilog na proteksyon na mula sa aking mga dasal. Itinarak ko ang dulo ng aking tabak sa lupa at umukit doon ng bilog at mga simbolo. Pumasok ako sa gitna nun at saka pinagtagpo ko ang aking dalawang palad. Napaatras ang ilan sa mga aswang. Ngunit alam kong hindi sila basta-basta susuko. Isang aswang ang pasugod sa akin nang mabilis kong hinugot ang aking tabak at pinalipad yon sa kanyang direksyon. Tumama ang aking tabak sa kanyang dibdib. Malakas na pagdaing ang aking narinig mula rito. Umatras ang ilan sa mga aswang at tila nakaramdam ng takot sa aking ginawa. Ngunit hindi sila nagpatinag. Sabay-sabay silang gumalaw at pinaikutan nila ako ayon sa utos sa kanila ni Mondo. Pagod ka na ba, Asgar? Yun ang akala mo, Mondo. Hindi pa ako pagod. Nagsisimula pa lang ako. Kapag pagod ka na, huwag kang mahihiyang sumuko, Asgar. Kapag mangyari yun, hindi naman kita pahihirapan eh. Asa ka, Mondo! Ngumisi siya sa huling sinabi ko. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang kasiyahan. Alam kong sinusubok niya lang ang pasensya ko. Nagpahuli siya upang mapagod muna ako sa kanyang mga tauhan. Upang sa huli ay madali niya ako mapabagsak. Pero sisiguraduhin kong hindi yun mangyayari. Napatingin ako sa aking ama na noon ay wala pa ring malay. Kung ano man ang ginawa ni Mondo ay pagbabayarin ko siya. Muling umatake ang mga asong aswang sa akin. Ngunit kahit anong gawin nila ay hindi nila ako malapit-lapitan dahil sa bilog na inukit ko sa lupa. Ngumisi ako at mabilis na lumundag pa itaas. Binitiwan ko ang aking tabak at pinalipad ko yung patungo sa mga tauhan ni Mondo. Isa-isa ang mga itong bumagsak nang pagpuputol-putulin ng aking tabak ang kanilang mga ulo. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Mondo sa buong kagubatan. Ngumisi ako sa kanya nang bumaba ako sa lupa. Dahil sa tulong ng mutya ng Agila at San Diego ay nagkaroon ako ng sapat na lakas para sa laban na yon at madali kong natalo ang aking mga kalaban. Nang makatungtong akong muli sa lupa, ay agad kong sinalo ang aking tabak at sinaksak muli yon sa lupa. Ang liwanag mula sa anting-anting ng San Diego ay kumalat sa lupa. Nagpapadala ng alon ng enerhiya sa paligid. Nagulantang ang mga aswang at saglit na napaatras. Gulat na gulat sila sa kanilang nakita. Ngunit hindi ko dapat sinasayang ang oras at palampasin ng pagkakataong ito. Mabilis akong lumundag at parang isang agilang bumulusok pa ibaba, patungo sa kinatatayuan ni Mondo. Nakita ko ang pag-angat ng kanyang kamay ni Mondo, na nagulat din sa biglaan kong paglusob. Nag-usal siya ng mga salitang hindi ko mawari. Noon ko napagtanto na hindi siya nakatingin sa akin, kundi sa maliwanag na buwan. Ngumanga siya at inilabas ang kanyang dila. Lumikha siya ng napakatinis na huni na nakakabingi ng mga sandaling yon. Hindi ko siya nilapitan dahil sa ingay na pinapakawalan niya. Tinignan ko siyang muli habang tinatakpan ko ng aking dalawang kamay ang magkabila kong tenga. Kitang-kita ko ang paglabas ng isang malaking ibon mula sa kanyang bunganga hanggang sa tuluyan itong makawala. Sa isang iglap ay nilamon siya noon na parabang sinaniban ng kanyang katawan. Nanginig ang aswang na ibon habang unti-unti ay nagbago ang anyo nito. Nakuha nito ang mukha at katawan ni Mondo pero nakakilabot na ang itsura nito. Pinagaspas nito ang kanyang pakpak dahilan para lumikha yon ng malakas na hangin. Kumubli ako at pilit na nilalabanan ang hangin na nililikha ng kanyang pakpak.
Nilalabanan ko rin ang matinis niyang boses. Doon ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga tauhan niya para lusubin ako. Pero agad ko ang mga itong pinagtataga. Bumulong ako sa hangin ng isang uri ng orasyon para pasukuin ko ang mga tauhan ni Mondo. Sa isang iglap, kinitil ng mga ito ang kanilang sariling buhay. Anong ginawa mo sa mga tauhan ko? Bakit wala nang natira? Pasensya na, pero wala akong ititira sa inyo kahit na isa, Mondo. Kung ganon, hindi ko na rin bubuhayin ang ama mo, Asgar. Yan ang bagay na hindi ko hayaang mangyari, Mondo. Inangat ko ang tabak at buong lakas na sumugod kay Mondo. Nagsagupaan kaming dalawa. Lumipad siya sa ere at ako naman ay parang may umaangat sa akin sa tulong ng mutya ng agila. Hinarap ko siya ng buong tapang at dahil nagamit ko na ang orasyon na bulong sa hangin kanina ay hindi ko na magagamit yon. Kinakailangan ko nang harapin si Mondo sa kung ano ang makakayang magagawa ko sa tulong ng aking anting-anting. Umusal ako ng dasal at dinama ang enerhiyang nagmumula sa aking anting-anting na San Diego at ng agila. Isang nakakasilaw na liwanag ang lumabas mula sa aking anting-anting at tumama yon kay Mondo. Napaatras siya. Ngunit bago pa man siya makabawi, sinundan ko na ito ng isa pang pag-atake. Itinarap ko ng mabilis ang tabak sa kanyang puso. Nanlaki ang mga mata ni Mondo habang sumisigaw. Sa galit niya marahil at kagustuhan na makaligtas, ay mabilis niya ako hinampas ng kanyang pakpak. Sa lakas nun, ay bumulusok ako paibaba at bumagsak sa lupa. Napadaing ako sa sakit na aking naramdaman pagkatapos na bumagsak. Tiningnan ko si Mondo nang maging siya ay bumagsak din paibaba. Sinubukan niyang hugutin ang tabak na nakabaon sa kanyang dibdib pero hindi niya yun mabunot-bunot. Napasigaw si Mondo at naglabas ng kakaibang tunog ang kanyang katawan. Tila isang nilalang na binabasag mula sa loob. Ilang sandali pa'y bigla na lamang siyang nangingisay at hindi makapaniwala habang nakatingin sa akin. Doon ay tumayo ako at nagsimula ng mag-usal ng dasal. Unti-unti siyang bumabalik sa kanyang tunay na anyong tao. Humihingal akong tumungo sa kanya at pinulot ang tabak na nabahiran ng kanyang dugo. Tinignan ko muli si Mondo. Humihinga pa, ngunit wala ng lakas. Nag-aagaw buhay na siya sa mga sandaling yon. Gustuhin ko man siyang kaawaan, ngunit hindi ko yun magawa dahil nakatatak sa isipan ko na dapat lamang yon sa mga aswang na tulad nila. Tapos na ang paghahari mo sa kadiliman, Mondo. Tapos na ang pangbibiktiman nyo sa mga tao sa baryong ito. Hindi pa ako tapos, Asgar. Kahit na mapatay mo ako, ay hindi mo pa rin ako natalo. Ako pa rin ang panalo. Anong ibig mong sabihin, ha? Mapapatay na kita. Wala ka nang magagawa pa. Pagbabayaran mo ang mga kasalanan mong ginawa. Pagbabayaran mo rin ng ginawa mo, Asgar. Galit kong hinawakan sa kanyang buhok si Mondo at pinanlakihan ko siya ng aking mga mata. Ilang beses ko siyang tinanong kung anong ibig niyang sabihin pero isang ngisi lang ang kanyang sinagot sa akin hanggang sa tuluyan na siyang binawian ng kanyang hininga. Sinubukan ko pa siyang gisingin para tanungin siyang muli sa sinabi niya pero hindi na talaga siya humihinga. Nailuwal na rin niya ang itim na bertud kung kaya't dinurog ko yun. Napatingin ako kay tatay na noon ay wala pa rin siyang malay. Mabilis akong tumakbo patungo sa kanyang kinaroroonan. Hinubad ko ang tali sa kanyang kamay at ginising ko siya. Nag-usal din ako ng panalangin. Pagkatapos nun ay suminghap siya at nagdilat ng kanyang mga mata. Tay!
Ayos lang ho ba kayo? Kumusta ang pakiramdam mo? Anak, anong ginagawa mo rito? Nasaan tayo? Si Mondo at ang mga tauhan niya, naabutan mo ba sila? Wala na ho sila, Tay. Nailigtas kita mula kay Mondo. Pinuntahan niya ako sa bahay kanina para ipaalam sa akin na nabihag ka nila. Ano po ba ang nangyari? Mamaya ko muna ipapaliwanag sa iyo, anak. Kalasan mo muna ang talit na ihilo ako sa pagbitin. Agad ko namang kinalas ang mga natitirang tali kay Tatay Moses mula sa pagkakatali niya sa sanga ng isang punong kahoy. Noong naibaba ko na siya sa lupa, ay agad kong pinutol ang tali. Naupo naman si tatay at naglaan muna ng sandali para mabawi niya ang kanyang lakas na nawala mula sa kanya. Tila nahihilo pa siya sa mga sandaling yun. Pinasadahan niya ang buong paligid. Natigil ang mga mata niya sa mga bangkay ng aswang na napaslang ko, lalo na sa katawan ni Mondo. Kitang-kita ko sa mata ni tatay ang gulat at labis na pagkamangha. Pagkaraan ng ilang minuto ay muli akong binalingan ni Tatay Moses. Anak, pasensya ka na. Nadamay ka pa sa away namin ni Mondo. Iniligtas mo pa ako mula sa kanila. Pero maraming salamat, anak, at hindi mo ko pinabayaan. Wala po yun, Tay. Isa pa'y, hindi naman mawawala sa akin na ama ko pa rin kayo eh. Mahalaga kayo sa akin. Kahit na may galit ako at tampong nararamdaman para sa iyo. Pero nanaig pa rin ang pagmamahal ko sa iyo, Tay. Patawarin niyo sana ako sa pagiging makasarili ko. Hindi ko naisip na nasasaktan na pala kita. Sana'y mapatawad mo ako at muli tayong bumuo ng magandang alaala. Naku, anak, kay tagal kong hinintay na sabihin mo yan. Ako rin, sana'y mapatawad mo ako sa mga pagkukulang na nagawa ko. Noong napabayaan ko kayo, labis ko yung pinagsisisihan, anak. Pero hindi mo naman mawawala sa akin ang pagiging albularyo at antingero ko. Tulad mo ay hindi ko mapigilan ang tumulong sa kapwa. Maraming salamat, Tay. Hayaan niyo at magbabago na ako simula ngayon. Nga pala, Tay, paano kayo nagkatagpo ni Mondo? At paano kanya nadala rito? Ang naalala ko ay naglilibot ako sa buong baryo natin at ang isa sa mga tauhan niya ay nakaharap ko. Tapos noon bigla na lang siyang dumating. Hindi ko alam kung anong ginawa niya at bigla na lang akong nawalan ng malay. Pero hayaan mo, anak, ligtas na tayo ngayon. Salamat at niligtas mo ako. Tumango na lamang ako sa sinabing yun ni tatay. Pagkatapos naming sunugin ang bangkay ng mga aswang, ay agad na kaming umuwi sa bahay. Pagkatapos ng ilang araw, ay naging maayos na ang pagtulong ko sa aking mga kabaryo at kanayon. Maging sila'y hindi makapaniwala sa pagbabago ko. Pero kahit ganun pa man, ay masaya ako. Ngunit isang araw, bigla na lamang gumuho ang mundo ko nang malaman kong may masamang orasyon na ginamit si Mondo sa aking ama na si Moses. Bigla na lamang nanghina ang aking ama at hindi na siya makapanggamot. Unti-unti siyang pumayat at nagkasakit. Ginawa ko ang lahat para mapagaling siya, pero huli na rin ang lahat. Noon ko napagtanto ang ibig sabihin ni Mondo bago ito nalagutan ng hininga. Walang araw na hindi ko ginagamot at inaalagaan si Tatay Moses. Subalit hindi yun naging sapat para gumaling siya. Isang araw, binawian na lamang siya ng buhay. Yun ang pinakamasakit na araw para sa akin. Hindi ko matatanggap ang pagkawala niya. At habang buhay kong sinusumpa si Mondo sa ginawa niyang yun sa aking ama. Palaisipan pa rin sa akin ang ginawang yun ni Mondo kay Tatay Moses. Ilang libro na ang binasa ko, pero wala akong natagpuan na sagot. Ilang albularyo din ang aking napagtulungan, ngunit maging sila ay hindi rin alam. Hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin
sa aking puso ang nangyaring yon sa aking ama. Minsan, sinisisi ko pa rin ang aking sarili dahil wala man lang akong nagawa para iligtas siya. Ganun pa man, masaya na ako dahil kahit pa paano, sa kahuli-hulihang sandali ay naiparamdam ko sa kanya ang aking pagmamahal bilang isang anak. Tungkol nga rin pala sa aking ina, simula noong umalis siya ay hindi na talaga siya bumalik hanggang ngayon sa aking pagtanda. Ang aking mga kapatid naman, tulad ko, ay may sarili na rin silang mga pamilya. Sa ngayon, ay pinapasa ko ang aking kaalaman bilang isang albularyo sa isa kong apo na siyang interesado sa mga anting-anting at panggagamot. Kahit papaano ay may mapang-iiwanan ako ng aking kakayahan at kaalaman. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat. Wakas.